Hindi na napigilan pa ni Laire Posposa na umalma sa netizen na nagsabing suportahan umano ito ang kanyang pamilya. Dahil marami itong pinagkakautangan, wala na din umano silang pambili ng pagkain. Habang sila ay daw ay masarap ang mga kinakain. Komento ng netizen, Hoy, tulungan mo mama mo. Magbayad sa mga utang niya at sa tubig ng kuryente Huwag pasarap dyan. Sa kwarto mo, magbigay ka naman ng pagkain sa mga kapatid mo. Tuyo at mantika lang ulam nila. Ikaw pa makdo at chalibi ka pa. Kapatid mo at parents lawoy lang ulam nila. Wala pang subak. Dito ay umalman ni Silay. Sa kanyang post, binahagi nito ang komento sa kanya at nilabas nito ang umunay mga sama ng loob niya sa kanyang pamilya. Ayon kay Lai Reposposa, Nakakapagod na umano maging breadwinner sa kagustuhan niyang tumulong, naging obligasyon na daw niya lahat. Ang nakakalungkot pa ay kapag hindi mabigay ang gusto ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang ina ay ichichismis pa siya umano sa kapitbahay nila. Masakit daw ito para kay Lai. Pagpapatuloy pa ni Lai, binili na din daw niya ang pinapangarap na farm ng kanyang pamilya. Maging ang mga bayarin sa kanilang bahay, siya na din umano ang nagbabayad. Ngunit nagawa pa umanong magsinungaling at gasto sa eh ng pamilya niya ang perang dapat pang na mga bills. Dahil sa ginawa ng pamilya ni sa kanya, pag-amin nito. May tampo siya sa mga ito. Ayaw sana niyang humantong pa sa ganitong pangyayari, ngunit lagi na lang daw kasi siya ang dapat na sumalo sa mga problema. May problema din naman daw siya, ngunit sinasarili lamang niya nito. Sana naman daw ay maramdaman ni Lai na pamilya ang turing sa kanya. Gusto ko lang maglabas ng sama ng loob. Hindi ko alam kung tama o mali ba tong gagawin ko. Pero sobra na. As a breadwinner, nakakapagod din. Noong una, gusto ko lang naman tumulong hanggang sa naging obligasyon ko na lahat. Isa lang ako, pero seven yung dapat bubuhayin ko. Ang masakit pa, para sa akin, tinulungan ko naman sila. Pero pag hindi ko nabigay ang gusto nila, nagiging masama na ako. Kasalanan ko pa, sariling mama ko pa magchismis sa akin sa mga kumari niya. Siyempre, nasasaktan din ako. Dito sa Marites na to, triggered talaga ako kaya di ko tatakpan pangalan at mukha mo. At gusto ko din malaman ng mga chismosa na kamarites ni mama na binilihan ko ng sarili ng farm this year. Dahil yan yung laging request nila sa akin. Yung kuryente at tubig, ako na nagbabayad niyan lahat. Pero nagsinungaling sila sa akin yung pera na binigay ko na budget para sa kuryente at tubig in total of 12,000. Hindi napunta doon yung pera, kaya nagdouble ang bills. Pero sino nagbayad, ako pa rin. Yung sa utang, binayaran ko na yan lahat dati pero desisyon nila na bumalik. At sa mga groceries namin, binibigyan ko din sila at hindi naman ako malakas kumain. Kaya napupunta lang din sa kanila. Yung jowa ko hindi sanay sa Filipino food, kaya siya nag-order ng mga McDo at Jollibee. Sa pamilya ko, may tampo lang ako pero alam ko namang maayos din namin to. Nag-share lang din ako ng side ko dahil puro side niyo ang naririnig ng mga marites na one-sided. Puro chismis lang naman ang alam at di naman tumulong sa pamilya ko. Ayaw ko sanang umabot sa ganito, pero mas naiintindihan nyo ako kasi ako kapag dito, kasi di nyo naman pinapakinggan, gusto nyo problema nyo lang iisipin ko. Pero may problema din ako, sinasarili ko lang. Sana ma-feel ko ulit na pamilya ko talaga kayo na tayo ang magtutulungan, hindi nagsasakitan. Grabe, napakasakit talaga yan. Yung mga magulang mo, nagpapadami ng mga anak, anak ng anak, tapos ipapasa sa isang anak. Yung obligasyon na dapat, sila ang gumawa. Aangat ka, pero may hila pa rin pababa. Dahil sa ganitong mindset na halos ikaw na lang lahat ang gagastos, bandang huli, ikaw pa masama at imamarites pa sa ibang tao. Yan yung masakit. Pamilya mo pa mismo yung nakakasakit ng damdamin. Yung feeling na mabuti lang pag binigyan mo pero pag wala, ikaw pa masama. Since PBB, parang ikaw na ang nagpo-provide, it's time na siguro na sarili mo na lang ang isipin mo, lalo na may sakit ka. Ito ang tradisyon nating Filipino na pag mas nakakaangat ka, dapat ay obligasyon mo ang tumulong. Di mali ang tumulong pero kung sasanayan mo sila, nakadepende sa'yo, di sila matututong tumayo at kumayod. Magkakaroon ka na din ng sarili mong pamilya. Sana magkaayos kayo, iwasan mo na din mag-post about sa family problem. Protect your privacy, madaming marites dito na di naman sila nakakatulong. Laban lang sa buhay, life, focus ka sa sarili mo, lalo na may sakit ka ngayon. Huwag mo na silang intindihin, malaki lang ingit sa'yo kasi yan na. Ang narating mo sa buhay, sa panahon kasi ngayon, okay pa yung ibang tao mapagkakatiwalaan mo. Kesa sarili mong kadugo, di ko naman nila lahat. Huwag din sana nila iasa sa'yo lahat, lalo na sa sitwasyon mo ngayon. Yan ang mahirap sa Filipino culture dahil kung sino lang yung medyo maangat, doon asal lahat. Kilos-kilos din kayo at diyan obligasyon ng isang tao. Lahat ng pangangailangan nyo. Nakakapagod kaya ang sandalan ka ng marami. Napakapigat tapos lahat ng tulong nabigay bigay mo sisiraan ka pa. Yun yung mahirap pag sarili mong pamilya magda-down at sisiraan ka. Halos lahat ng breadwinner nararanasan to. Kaya we totally understand where you're coming from. Nangyari na din to sa kapatid ko. Siya breadwinner ng family. Halos lahat-lahat ibubuhos bigay biya, Tapos pag di lang siya makapagbigay or may hindi na pagbigyan, sila pa mga galit at kung ano-ano na maririnig mo reklamo. Sana naman yung iba hindi lang puro asa at maging grateful sa kung anong blessing natatanggap. Maliit man o malaki, marunong magpasalamat. I feel you lie. Grabe talaga ang sakit ng ipagsisisimbis ka ng magulang mo sa ibang tao. Yung obligasyon nila bilang magulang, ikaw ang nagpasan. Lahat ginagawa ng anak para umasenso. Lahat pinibigay mga needs pero parang hindi na appreciate ng magulang ang sakit naman. Pray lang always lie.